Hi guys! Hello mga ka-listeners. So gabiyahin na mga ka-listeners kay nakita na may katong mga angay tabangan, no? So ang po ninyo mga ka-listeners na success ang mga mission. Salamat tayo. Biyahin pa din mga ka-listeners kay upan yung nakita, no? Kita kami mga lugar guys na kaya mga buwan yung gayo ba? Yan, biyahin sa mes. Salamat tayo sa inyo kanunay nga pag-suporta. Sa kanunay mga ka-listeners, no? Oh. Paghangin lang. Siyak na balik. Ano may Dali mo eh. Hello mga ka-listeners, di ami sa Antikira karon. Yan ang tanan nami diri sa balay ari nanay na kami sa kanan. Ang tanan nami ni nanay og asa ting balay sa kanang lagi na kinahangtabang mga ka-listeners ba, no? So tuwa daw dito sa unahan pa. So ngayon mga ka-listeners, magtatagalog na lang tayo aron masabtan sa mga viewers nga Tagalog sino. So ngayon mga ka-listeners, pupunta kami doon sa bahay kung saan mayroong isang tao na nag-iisa lang sa buhay mga ka-listeners at talagang kailangan niya ng tulong. So let's go mga ka-listeners, no? Puntahan natin. So medyo mahirap magdaan dito mga ka-listeners, tinatrabaho pa.
Hello mga ka-listeners. So, diyan mi sa balay ni Clito ba to, Manong? Nabalitaan namin na nangangailangan talaga ng tulong dahil nag-iisa lang sa buhay mga ka-listeners, no? So, nagtatagalog ako ngayon para maintindihan din sa ibang makapanood nito. Okay. Mag-interview natin si Tatay. Ay, pwede bigay yun dito, Tay? Okay. Ay. Teka, pagbilaran tayo? Karon pa kay nang ito di una nga mo ang kuanan ron nga tabangan. So, mga ka-listeners, ito palang bahay ni Tatay. So, nag-iisa lang si Tatay dito. Kaya interview sa kanang Tay. Kaya kuan kanang ikaw lang usa diri nagpuyo kay mga wala kang kamag-anak dito. Patay na yung asawa. So, yung pamumuhay mo tayo, saan ka kumukuha ng pambili ng mga pagkain? Utang-utang lang. Yung wala ka bang mga tutulong sa'yo dito? Yung kapatid, ganyan. Mahirap din. So, yung asawa mo patay na. Tapos wala kang anak. So, mahirap talaga tayo, no? So, ang kinukunan mo ng pagkain, nagtatanim ka, hindi tanim. Wala na. So, umasa na lang sa sa tulong ng mga tao, kapitbahay, ganyan. Ang kuan, nanangay ang nagkatabang sa mga silingan. Para pagkaon mo. Muutang ka sa tindahan. Pero yung pagbabayad mo, wala kang income. Wala kang trabaho. May magpapadala sa iyo na mga kapatid, ganyan. May pension ka. Matagal pa, so binabudget mo yun. Para maabot sa sa sunod na naman na pension eh. Nakaroon yun na sa pambago pa, kadawat ko. Guro na daw. Naubos na. Hindi ka mainom Tay. Wala kang bisyo. Inom ko. Wala ko inom sa rong libo ko. So, wag lang yan mga makasasama ng katawan. Matanda ka na, nag-iisa ka lang dito. So, mahirap pag magkasakit. So, ngayon Tay, dahil ito ang una namin kanang vlog na charity vlog na namimili kami ng mga tao na tutulungan. So, ikaw yung siniswerte ngayon pero hindi gaano kalaki yung maitulong namin kasi hindi naman kami mayaman. So, pero pag may nakapanood sa vlog na ito Tay at gusto nilang magpaabot ng tulong sa iyo, babalik kami dito para tutulungan ka ulit. Ganyan kasi itong ibigay namin tulong sa iyo, galing to sa ipon namin, yung sweldo sa YouTube. Naglaan ako dito ng ipamimigay na tulong sa mga nangangailangan katulad mo. Kaya
kung may mga taong makapanood dito na mayroong mga mabubuting puso at gusto magpaabot ng tulong para sa iyo, babalik kami dito para tutulungan ka at mabigyan ka ng kung ano man kailangan mo, bigas, ganyan. So ngayon tayo, ito lang muna ang maibigay kasi wala pa kami income na gaano kalaki tayo. Kasi kakasimula pa lang namin at sinusubukan ko magtagalog para maintindihan sa mga nanonood ngayon na mga taga Manila o mga ano, para maintindihan kasi mas naintindihan yung mga magkasalita tayo ng Tagalog sa ibang mga lugar, ganyan. Pero kung di mo naintindihan ang Tagalog, pwede naman magbisaya. Magbisaya ko sa pagtubag sa imo. So karon tay, dawatan niya akong kuan tay kinasing-kasing gining natabang tay para sa imo. Nya na po'y bugas tay, 1 kilo lang tay kay bugat sa biyahe. Pero pag sa susunod tayo, pag may nag-sponsor, malay natin may magbigay ng isang sako. Di ba makababalik kami dito, magbigay ng isang sako. So, dasal lang tayo lagi tayo. Marunong ka magdasal tayo, dasal. Lagi magdasal araw-araw at magsimba para may blessings tayo sa Panginoon. So ngayon tayo, may bigas dito tayo. 1 kilo lang tayo kay mabigat sa biyahe tayo. Tapos ito lang ang kaya namin tayo sa ngayon. Hindi pa kami kasi kilala sa YouTube. Kasi simula lang tayo. So ito tayo. So, para sa'yo tayo, 1 kilo tayo. So ikaw nang bahala sa pambili mo ng ulam tayo at ano man kailangan mo. So, Salamat tayo. Magkat ng tani. Masaya kami tayo na natulungan ka sa kahit sa ganito lang kunting bagay. Napasaya ka namin. Yung mga malay natin, may mga makapanood nito at gusto nilang mag-sponsor para sa inyo. Mabalik kami dito tayo para bibigyan ka ulit ng tulong. So sa mga nakapanood nito mga ka-listeners, so kung may mga gustong tumulong kay Tatay Niclito, si Tatay Niclito ay nag-isa lang sa buhay mga ka-listeners, no? Wala siya, patay na kanyang asawa at wala siyang anak, wala siyang mga anak. Pero may mga kapatid kita, no? Ilang kapatid mo tayo? Tulong mo. 3 kapatid mo, wala dito. Babaw. Nasa babaw. Pero may mga anak sila, ikaw lang wala. So nag-isa ka talaga sa tayo, no? So mahirap talaga tayo, no? Pag iisa tapos magkasakit, ikaw lang talaga. Mahuli nga ng pisilingan. May mga kapitbahay, kagawad. Mabait sa kagawad, mabait yun. So ay gagaw mo. So nananghid ni kagawad tayo na kuan tabangan ka na mo kay kuan lagi kinahanglan di mananghid tayo ba kay wala ko may mailhi diri tayo basta magduda sa kung magduda ang mga tao dadawatan niya may mailhi ba nanghid ni kagawad nya mao to tayo kung punpun tayo na ay may mga mo sponsor may makapanood nito babalik talaga kami tayo pag may mga magpaabot ng tulong para sa inyo. Bibigyan ka namin ng kung pwede sa sakong bigas para may konsumo ka. Tapos grocery. Wish natin yan, tay. I-wish natin yan sa mga manonood nito. So si Tatay Niclito, mga ka-listeners, no? Kung kinsa man sa inyo ang gustong tumulong kay Tatay, no? So, pag may magpaabot sa inyo ng tulong, babalikan namin si Tatay. Dahil kawawa talaga mga ka-listeners, nag-iisa lang talaga si Tatay dito. Mahirap talaga pag nag-iisa tapos pag magkasakit, wala siyang kaagapay sa kanya. So, marami ang nagsabi na kailangan talaga ng tulong. So, kaya siya ang una naming pinuntahan. Una namin itong vlog mga ka-listeners, no? So, si Tatay ang una naming tinutulungan na talagang nangangailangan.
So hanggang dito na lang tay. Maraming salamat tay ha. Balang araw tay pag Isa na nanonood. ang yung Jan Radio tay. Pero ang yung pangalan ko ay Jan. Tawag Jan lang Jan. Para madaling malala. Jan. Hindi ako taga Manila. Nagtatagalog lang ako tayo para maintindihan sa mga manonood na mga Tagalog. Nga. Sige tayo ha? Mato naman tayo. Huwag ikaw na bahala. Huwag sa'yo yung paliton. Ang tayo. Salamat ay dapat isa rin ko ay ganti. Isa pa yan tayo. So, magampo lang tayo ha na lalian ta sino o may mga tao na makakita aning video. Mabalik dito dire kung naay mga tag og tabang. Magampo lang kita tay kay may kuan sa pagampo tay no. May posible ba?